Mga igsuon, maayong adlaw ng Domingo kanatong tanan. Si Apostol Pablo ningon kanato paglipay kamo kanunay. Dili ang mensahe na paglipay kamo usahay. Unsay entrada sa unang pagbasa ni San Pablo, paglipay kamo kanunay. Pag-ampo sa tanang panahon o pagpasalamat kamo bisan unsay mudangat kanyo. Usahay kita malipay kung adunay mga madawat niya kaayuhan. Kung may bonus, puno. Pero yung San Pablo, saan man ito paglipay kanunay ini? Nya, ako, kita, naghan man kay crisis. Na ay virus. Limitado na ito mga limok. Doon na ali ang atong dagway. Nya, lipay. Sayop ng iyong San Pablo, lipay kanunay. Nya, atong baba, di naman kita. Nagtisli, balik, nagbuskot, nagbugot. Pero iyong San Pablo, paglipay ka mo kanunay. Bisag unsay mudangat kanimo. Nagkaroon sa unang to paglipay kanunay. Andam na mo? Uy. At kung base lang ta sa iyang revelation based sa itong ibang basa, una mo kalipay di ay ang maayong balita. Unang ingon ni Propeta Isaias, ani ang kanako ang Espiritu sa Ginoo. Kaya gipili o gipadala ako niya aron pagsangyaw sa maayong balita. So, aron dahil kita malipay kanunay, kinahanglan isangyaw nato ang maayong balita. Kunya, kung isangyaw nato ang maayong balita, anaan mo ang Espiritu Santo. Kung sa to, kung nagsige gini kag sangyaw sa maayong balita, anaan mo. Kinsa? Ang Espiritu sa Diyos. Ang Espiritu Santo. Yan karon. Kung sa may atong yaw-yaw. Sangyaw na, yaw-yaw. Uy. Kung yaw-yaw din na, hindi na maayong balita. Kinsa may source din ang yaw-yaw. Mao ang damtang Espiritu. Mao din ang hinungdan niya kita ana sa kasubo. Yan o, dili na ang Espiritu sa Diyos ang anian nato. Ang Espiritu tunto na. Uy, siya nagkagsuroy-suroy si mga silingan. Uy, nakibaw ka ni Juan. Hindi mo mayong balita. Ang nag-lead ni mo ngadto sa imong silingan, ang daotang Espiritu. Nagtapok ito na to. Syukuran. Antay mo na. Nabiktima kita sa Espiritu tunto. Ayun yung tanawan yung tapad. Tanawan na ito ang atong kaugalingan. May naigo rin bigas. Dating ko kita tanan man naigo ani. Okay, misikili. Unang gusto si San Pablo ka nga ang atong kalipay kanunay. Gaudete Santer. O nga makalipay na Diyod, ang Espiritu sa Diyos na ania nato. O isugo o ipadala kita. Hindi lang si Isaias. Ipadala kita aron pagsangyaw o pagsulti sa maayong balita. Amin ninyo, niya kayo maayong balita ninyo. Kagahapon, nag-celebrate na. Sa'yo celebrate na ito kahapon. Ha?
Our Lady of Guadalupe. Good morning. Pinakanindot nga maayong balita na itong tanan. Kung hibaw lang ta sa Guadalupe, damod na mahigugma sa atong mahal na inahan. Kaya siya man ang napuno sa Espiritu Santo, full of grace. Ang tiguog gahom sa Diyos, anak, sa atong mahal na inahan. Kunya, one time, si San Juan Diego, magtagbo na sila sa Mandagalyan. Kaya nino si San Juan Diego taga-bukid. Siya nga, isubo ko ni mo, mahal na galing, paadto sa Bishop, Cathedral, taga-Kampaton. Wala na ba ka mo? Kung sakit ako, sarili ko nakalugsong sa lungsod. Niya pagtuunan ko ni mo sa palasyo, antong obispo dito niya, subuon ko ni mo. Kisa may matuon ako. Nga ikaw, sign. Nga ikaw ang nagpadala na ako. Hindi ko na malaganin. Nakita ta dito sa Mount of Tipiak. Sige, ugma, nakita ka. May pagka-ugma, mga igsuon. Pero timang sakit. Nasakit mo niyang angkol. Ang angkol ni San Juan Diego, grabe ang pagkasakit. Hapit na mamatay. 50-50. Walang nihangyo yung angkol daw, ugma sa sayo. Hinahanglan mo, adto ka sa parokya. Ang yuwa ang pari do, na mudawat ko ni Kristo diha sa sakramento. So naglibog si Juan Diego. Wala, ugma na kong adlawa, magpakita ang mahal na ganin. Yung muadto ko sa mahal na ganin, mamatay akong angkol. Dili kadawat ang sakramento, delikado, may impierno si angkol. So naglibog si Juan Diego. Base sa iyang konsensya, iyang gisunod ang sugo sa iyang angkol. Kinabalaka siya. Puno siya sa kasubo, puno siya sa kabalaka. Anay tabo mo na isuon, samtang padung siya, ikas kang patot. Niagi siya sa kasubayon. Yung ana ang lutang na iyang lakawan. Niagi siya dito sa bungko, shortcut. Pastilan. Pakita niya ang man na ganin. Anak, pinanggap kong anak. Kamantay ka, mensahe sa ganin, puno sa kuma. Anak, pinanggap kong anak. Mantay mo, ang ganin, puno sa kuma. Pinanggap kong anak. Nga nung nasubo ka man. Nga nung nabuol ka man. Nga nung nabalaka ka man. Wala ka ba'y salig? Kana ako. Nga ako ang inahan sa Diyos. Di ba doon naman tayo sabot? Nga nung walang mangka, muadto. Ningon si San Juan Diego, mahal na inahan, pasaylo ako. Dili ko gusto mamamatay ang akong angkol na dili makadawat o sakramento. Anak, salig ka na ako. Dili mamatay imong angkol. Adto sa lugar, din kita magtangko. Ay, doon ay daghang klase-klaseng bulak dito. Kuha. O, dan akini ganito sa obispo. O, kanay timaan niya ako ang nagpadala sa imo ganito sa imong obispo. Ang iyong Asya. Ang mga galing na di mamugos. Tingnan siya, ang iyong Asya. Kung ang mahal na ganin mo, kung mahatag ang design ninyo, hindi na stricta. Hoy! Hindi nga naman na ganin, ang iyo anak, full of compassion, full of love, full of joy. That's the manifestation of the divine presence. Ang demonic presence full of hatred, full of revenge and retaliation. That's the demonic presence. Sa iyong nakatayo ang mag-ila sa demonic presence and divine presence. Ganito po, padayon na. Pag-abot ni San Juan Diego dito sa Ilaha, dito sa Tipiak,
Yan nakita ito, wow, pagkanindot aning buwaga, wa pa man gahapon. Nakita man ni ang malabir gahapon, karon na siya, kasi nagana ng buwag. Yang dipang tutol, yang dipang hilig na batag buwag mo na. Pagtawat at batag buwag diri sa hinsa kay natawat at Mama Mary. Pero Mama Mary is full of compassion. Kasi kung ito'y bugas, sige, kawatan ng tanan para makakaon mo o sakto. Napadulis ito ba, nagay buwag. Ikawat ko na itong buwag, mahal na itong buwag ka. Si, buwag siya, gawin pagpukpuk niya ang buwag. Doon naman siya italma. Nanang telma, muna ilang sudanan kung mangumpra sila. Nandito sa karaang merkado, sa bagong merkado. Muna ilang, o may basket sa una. Ilan ang kaksun lang. Muna gamay nga, apron ba? Muna ilang imuon nga, basket. Sudlan sila ang mga ipamalay. May palit-palit sa una. Kuan lang to, barter. So, ayaw na ibuklad, ibisang kinsa. Ibuklad na atubangan sa imo o bispo. Makatukod siya o kapilya para sa ako. Ang iyo dili impose. Ang iyo. Pag-abot na ni Juan Diego dito sa obispo, iyang ibuklad, nakatagat ang mga bulan. Huwag nilakra ang imahe sa Our Lady of Guadalupe. It is not painting made by human artists, but it is a divine artist. Wow! Ingon ang bishop. Di ba makalipay? Kung ka na may niyong ipanabig sa inyong mga anak, di ba manipay na inyong anak? Uy! Kung kana na maayong balita o na inyong ipanabig sa inyong kaubang trabaho, di ba ganahan na sila mag-rosaryo? Before mo tag-aw o probinsyano. Uy! Mahuna ang maayong balita sa Our Lady of Guadalupe. Ang hitabo, kumusta yung angkol? Pag-uli niya sa ilaha, pastilan, baskuga na siya angkol. Berarti ng lagsika niyang angkol, completely healed ang iyang angkol. Dito na po, isamot kalipay si San Juan Diego. Huwag mingon si San Juan Diego, kun, tiglay ka kun. Ninsya nga, yun ay babae na nagpakita sa akuan. Hayag kayo siya doon. Hayag kayo siya. Kinsa man Our Lady of Light. Merhensa Casilla. Ang negosyo Casilla, muhayag dyan ka. Negosyo Casilla, na puno Casilla, delikado. Uy! Delikado, wala consonants, wala coherence. Nandito po. Nagpakita na kong babae doon. Umingon siya, I am Guadalupe. Ang Guadalupe ay hindi ng lugar. Hindi paminga ng Our Lady of Fatima, Our Lady of Lourdes. Lugar na, Lourdes. Sa France. Kaya Fatima, lugar sana, sa Portugal. Pero kanang buo ng Our Lady of Guadalupe, hindi din ang lugar. Iyan ay ng title. Diba mo sa meaning Guadalupe? Ang meaning sa Guadalupe is crushing the head of the serpent. Ang pagtulog sa ulo sa titin ng mako ang demon. Wala na yung meaning sa Guadalupe. Amen? Makunik na siya sa Genesis 3:15. Ningon, ang basahon sa Genesis 3:15. Pagkasaan niya dalong kay Eva, ningon ang Ginoo. Sugod ka ron, ikaw ang babae ng bidin magdinong tanay.
mag-away. Ang kaliwat sa babae, mutulog sa ulo sa bitin. O ang kaliwat sa bitin, mupaak sa likod sa babae. Di ba rin dito kaliwatan? Kaliwatan sa babae o kaliwatan sa bitin. Unang kita, Team Maria. Safety with a humble heart. Team babae ka. Ni Maria. Kining bayhana dili na ni si Eva. Ano man, gamahanan man ang iyang kaliwat. Ang iyang kaliwat, mutugmog sa o sa bitin. Guadalupe. Mauna si Kristo. Dili na ni si Eva. Kasi Eva lakukan man sa bitin. Pero ang kaliwat ining bayhana, mubukan sa o sa bitin. O na nga, Ave Maria. Balihang Ave, Eva. The new age is Mama Mary. Siya. Kung na makonect ni mo sa Biblia, ang revelation sa managalan ay ang Guadalupe. Sa mini Guadalupe, crushing the head of the serpent. Symbolic representation of the evil one. Nagkaroon. Nakadyo ko idugang na maayong balita. Ready na mo? Uy! Oning maayong balita. Ang maayong balita, mga igsoon mo kini, ni atong 1979, si Dr. Jose Aztec Tonsman, iyang gipadako ang mata. Ito, digital na paagi nga ma-maximize ang mata ni Mama Mary. Iyang nakita dito. Ang iyang nakita ko, kay ilang nakita na buhi. The same with the living eye, ang mata sa manlagarin. Pagpadako nila, 2,500 ang pagpadako nila sa lens, sa mata sa manlagarin. Pastilan, ang ilang na-discoveryan mo, okay. Ang ilang na-discoveryan, revealed before the bishop the image of the witnesses present when the Talma was first revealed before the bishop in 1531. So katong pabuklat ni Juan Diego, nakita sa mata sa mahal na dagat. Kung nakita nila, na-amaze ang dagway sa obispo. Mato pa ni Dr. Tonsman. Isa ka the same na living eye, ang mata sa Telma. Huwag mo makahiwa na. Imagine naka-artist, mag-drawing niya ang suot sa mata. Wapa, hangtod ka ron, dili na matungkal! At mapakan naman yung ganyan. Sabi no, yan pa dyan na pakapinan ko tamo. Dili lang ang mata sa Telma ilang di-enlarge. Pati na ang mata. Ay, di pa din. Nakita pa dyan. Dili lang ang obispo ilang nakita hasta ang mga witnesses. Doon ay small family group. Doon ay pamilya na present atong time. The witness. Napila sila kabok 13 persons in all. Ang nakita dito sa mata sa Telma. Naasi, apil si Juan Jacob. Yan ang buklad sa iyang Telma. Grabe na. Yan pa jilain. Ang nadiskubrihan sa mga using digital technology. Ilan na pong i-enlarge ang image, ang mata sa obispo matua dito. Kung ilan nakitaan ay sa the eye of the bishop, itong mata na po sa bishop, natuasod sa mata. Imagine na ko. Ilan na pong enlarged. The eye of the bishop contains the image of Juan Diego. Imagine na. Ang mata pa dyan, gikan sa mata ni Mama Mary, ilang gi-highlight, yung gi-highlight ako nila ang mata sa obispo. O ang nakita nila sa mata sa obispo, tuwa dito nagbuklad si Juan Diego.
Grabe na. Naglingo-lingo ang mga scientists ni ining moong kamato. Our Lady of Guadalupe. At ito na pong pakpakan. Ang ako'y mahal. Nalipay ba mo ron? Ano makalipay lagi? Hindi na bibo. Dugang na maayong balita akong i-paambit ninyo. Ang grabe nga milagro ni atong December 26, 1531, ang mga pagan nga mga sakop sa Aztec na converted man sila sa tinuod nga tinuuan na mauning simbahang Katoliko. 9 million. Pila lang sulang sa katuig. Kaya hindi na nga-convert, mga native. Dito sila nag-celebrate sila. Sayaw. No? Kunya, kuano sila pana. Na, celebrate sila. Cruz Kalipay. Nasaktan, nagsige sila. O ako may fireworks sa una. Pana sila. Kapag pana, medyo usang na naigo na rin sa pana. No? Tusok siya. Patay. So ilang gida ngadto sa ubos sa image ni Mama Mary. And humble sila. O nasyak sila. Pagkuha sa kining pana. Pana. No? Nikalit nagbangon o completely healed. O tungod niya na nagdubli ang conversion sa tibuok katawhan nga nitibod dito sa Mexico. Grabe na. Kung makawitness ka ito ba? Kamu na doon kanunay din ang umay natin. Kung una, nga sa atong salmo karon, di ba mo sa salmo na ito ron, mo ni awit sa mga doon. No. Sa may salmo ron, tanawan ninyo. Ningon ang mahal ng Birhen, masahan ninyo. Ang akong kalag, nalipay diha sa akong Diyos. Kung nagkaroon Domingo nagtutlo king nato, isan unsay dangatan nimo. Buwagan kasi mong yan, talikdan kasi mong bana, talikdan kasi mong asawa, biyaan ka sa tanan, ningon sa Pablo, bisan unsay dangatan nimo. Nakay malatian, nga matakboy ka nimo nga daway ay pagkaayo, or ang imong utang pating nakuha, balik-balik ang turko sa inyo ha. Yung 5-6 na biktima ka. Yung sa Pablo, bisan unsay mudangan kanino. Nabuntis ka na mapagkakagraduate. Grabe ang mong torture, environment, sa inyong family, mong struggle na nag-ayaw. Paanito ba dali? Sa mga persecution, iabot sa imong kinabuhi. Ingon si San Pablo, paglipay ka lunay. O pag-ampo sa tanang panahon. O dawata ang tanang mudangan kanino. O dugang pa niya ng mga igsuon. Usa sa mga milagro nga nahatag sa Our Lady of Guadalupe sa katawhan sa Mexico natong November 14, 1921, usa ka Spanish anarchist, si Luciano Perez, iyang gitamnan og 29 dynamites ang ubos sa Telma ug nibuto kining tanan. Ibaw mo maunsa ang Telma katong panakton. Wa maunsa. Ang tanan nahagupa, pero ang Telma wa maunsa. The same with Our Lady of Light. Naguba ang tanan. Pero atong manimbre, nagpabiling ni tindog, ni parod, o nihatag ka natong assurance. Taliwala sa nino, ania ako, uban
na pagkakas. Busak, ayaw ka mo kasunod. Ayaw ka mo kaguol. Amen? Atong pagpakan. Just imagine na 29 dynamites. Huwag magdugta. Huwag maunsa. Kunya, itong 19th century yapon, ang telma nayapan accidentally o muriatic acid. Accidentally. No. So, doon ay portion niya na damage. Utungong sa dili na siya sinaktanan. So, lang sa 90 kat-adlaw na reconstituted magbalik ang portion na nadamage. Una makiksunan ko, ang telma ng padayan sa atiwa. Doon ay mga portion na ito na nadamage. Nadismaya ka, nag-uul ka na malaki. Pero kung musalik ka sa iya, gradually, mahil rata. Unang, I hope, kitang tanan yung diadini karon maghatag ng special devotion sa mahal na Birhen. May posible sa iya kung siya na yung mga iyo. Kasi pripan mo ka na. Yung dumos ka sa skana? Uy, ningon siya na, anak, wala sila yung dino. So, kung mo tanaw, bisita na po sila. Pero ang mahal na Birhen, concerned kayo sa iyong tunda. Anak, wala sila yung dino. Sa may isultis Ginoo, babae. Makulit na ko di mo. Babae din yung gitawag. Babae. Wala pa mapunta kong panahon. Dili pa rin gayon na maghimo kong milagro. Dili pa panahon. Pero di-insist na ningon siya sa mga sunod ko, dali mo. Kung sa isuko sa kong anak, tumana. Bisan dili pa panahon, tungod kay kining bayhana ang nihangyo na pugos ang Ginoo. Di ba na siya? Una kung ang Ginoo, nangayo mo, di ba libaran mo? Huwag bumuda mo kami. Ayaw mo dito. Maunan ni Ron. Dito mo dito. Ang gitari. Yati man ini. Kung siya ni mo hangyo, may imposible sa iya. Amen. Kung mo na'y mahayong balita natong tanong. I know po na inyong ipanabi. Please. Ay, mo ba nabi ang lili maayong balita? Na naman makasanta na. Sabi ninyo, naman ini, di ba yung mag-istot sa maayong balita? Kaya ako ito, nag-share ko, kailan ako anak. Kailan ko, source, G-apply. Yeah. Wala kay kalipay. Wala kay kalipay. Ano nga, karoon mo kaigsunan, I hope, atong paminawon, ang isulti ni Apostol Pablo. Para manipayon ka mo. Ano yun? Kanya ito, i-connect yung Propeta Isaias, na manipayon siya kanunay, aniha ang Espiritu sa Diyos. Isugo ako niya, itantanan. Magsangyaw, dili magyaw-yaw, magsangyaw. O mupaambit sa maayong balita. Niya pinaagi na permanent ang atong kalita. Pangigsuon na ito karong ipadayan ang atong pagtuo